Meron din tayong bukurol dito na natin. Bigyan mo na rin sila ng dito kayo. Bigyan mo na dito. Rapi ka na maglagay ng kutsara. Ay, tinidor. Wait lang, Malong. Ina, ikaw na lang. Oh, nalaglag na, oh. Oh, hawak kayo, dali. Mamaya, ice cream naman, tsaka apple. Oh. Uwi na ako, busog ha? Siyang kiladyo, iba kasi ang ginatigna, naghahanap ng dalaga. Kastantumat. Kursunada niya si ma'am. Sino ba yan ang kayo naka-white? Sabi niya, may traktura ako. Traktura ko lahat yan, ma'am. Kung nalaki, nagpalastugmat ato yung kilme. Laki na, dali. Ano yan? Hawakan mo. Sabi na perdilo din. Sinipin na. Pwedeng makatulong. Ba't diyan kayo sa initan? Sa lilim kayo, te. Sa lilim kayo, mainit. Sa lilim kayo. Huwag kayo dyan na init. Sino yung walang straw? Yan, upo na lang kayo dyan kaysa sa initan kayo. Hindi ko naman maglabit kasi. Lapit na kayo dito, dali. Yung wala, dito kayo sa hagdan, dali. Para iabot na lang. Suot nyo yung kinilas nyo, ayaw nyong magasgas. Baka magluma. O, kuha kayo ng juice doon, oh. Straw. Yan. Lapit na po yung wala. Lapit na po kayo dito yung wala pa po.
may pansit dito, oh. Opo, pwede po. Bibigyan niyo tayo nagtrabaho, oh. Tawagin ko lang. Sige po. Marami pa naman dito eh. Marami pa namang, maraming sobra yan yung pansit. Lola ni Indang guys, oh. Masaya yung mga nagtrabaho ay. Yan yung mga tatay na ano, nagbrigada dito sa school. Bigyan din natin. Bigyan niyo to pa. Lola na Indang. Sarap na sarap sa buko roll, ah. Huwag kayo doon natin. Sarap ba tayo? Sarap? Unahin niyo muna yung mukbang. Oo, nabigyan. Yan, sobra yung tinapay kaya bigyan na rin natin ng mga ano, nanay. Mga ina at ama. Okay. Ay, ito pa, oh. Oh, tignan nyo baka magsukat-sukat siyang kwan. Anong grade yan, tayo? Ay no, pinapang-patong nyo yung kwan. Yun. Buksan mo nga rin wrap yung solar, yung blue. I-display mo lang dito. May mga ano naman sila dito, oh, bago. Dalawang solar. May ano rin dun, street light. Natog kinder na 7, wala. Kaya itabi na lang natin. Si teacher nang magbibigay niyan. Ano yung 7 kasi sa nato. Iwalay na natin sila para ito yung para sa nato. Mabigay na lang sa kanila. Ilan po yung nakailan po yung ilan na yung 3 po. Ano ba yung rigon po lang? Tatlo sila? Ito po hindi nakababa.
hindi nakababa na grade 1. Asan yung grade 1 na nakababa ate? Wala po. Grade 2. Grade 2. Grade 4. Grade 4. Ilan sila? Hindi, grade 4 daw yan. Ito yung 4. Na nakababa. 4 na grade 4 na nakababa. Ito po is yung para sa natin po ito. Yung grade 5. Ito, yung grade 5 dito po sa yung grade 5. Pila ko dito pa. Ilan yung grade 5 mo natin? Wala. Dapat yung hindi nakababa. Ay, dali. Yung Grade 2 ka. Grade 1. Grade 2 ka. Huwag na alas sa ano ha? Pilahan. Grade 1. Yung anak mo, anong buwan nyo? Ay, hindi siya. Saan po yung grade 1? Anong saan po? Ilan pa? Ako lang. Opo, sanay ka na. Yan lang muna kayo, ha? Meron pa po na. mamaya. Eh, tabi mo na. Mayroon pong absent sa grade 1. 11. Grade 2 ka na? Yung mga absent sa teacher mo na nabigay. Basta yung natira. Yung natira na ano. Mulay na namin dyan kung nalang mabigay sa mga bata nila. Ano lang? May pangalan dito. Yan, tuwang-tuwang mga bata. Ate Lloyda and Sir Robert sa inyo. Regalo sa kanila. School supplies. At mga pagkain. Baba nyo na, baba nyo na. Ang bag. Yan. Wow, ganda. Colorful. Nasa bag. Yan. Ayan, sa ice cream naman tayo. Nakabang na sila, oh. Oh, screen. Oh, okay na? Huwag mo kainin yan. Yelo yan. Baka na noon. Oh, wag magtulakan. Mabigyan lahat, wag magtulakan. Bigyan. Anong kutsara? Baka na noon. Sige.
Guys, sa pasundok tayo? Saan yung isa ay? Ay, tatlo lang yan. Tignan nyo yung ano, si Chu Natog. Kababait, nakaupo lang doon. Yan ang pinagbigan. Yan ang Ano yung dang? Kamusta? Ha? Pinta? San si Ina? Dog! Indog! San si Ina at si Ana? Sabay? Ha? Punta kami mamaya sa inyo, ha? Ano, magkarin ng baboy. Sabi ko magkatay daw ng baboy. Marami ka na namang pagkain. Sana all. Yung mga ina, mga ama, hindi na nakatikim. Nagadoble na yung iba. Nasarapan sa ice cream. Tingin ko tsara harap. Para makatikim din yung mga nanay, tatay nyo. Pagkatapos nila doon sa may ube, lipat na naman yung iba guys dito sa may ano, avocado. Yeah, magbibigay naman tayo guys ng apple tsaka itong mga snacks. Busog-busugan talaga ang mga bata. Dami nilang ano, natanggap. Wait, pila lang kayo ate. O, dyan lang kayo. Mabibigyan kayo. Mabibigyan kayo dyan. Pila. Wait lang. Oo, wait lang. Mabibigyan kayong lahat. Pila. Huwag magtulakan. Ay, di ba pila kanina? Pila! Hindi kayo magbibigay. Sige na, dito tayo. Ha? Ano? Go, bigyan mo na. Nag-ibit ay. Yung kalat ha. Oh, wala magdoble, wala magdoble.
Lahat ng kamay! Ay, parang ano na, malungkot na. Busog na kasi. Yung iba, umuwi na. Nagsitakas na. Sige. Certificate of Appreciation. This certificate is proudly presented to Robert Van Orden and family for their outstanding hospitality and generosity during the outreach program for the indigenous people learners of Albunan Elementary School, given this 30th day of June 2025 at Albunan Elementary School, Manoot Rizal, Occidental Mindoro. Signed, Dominador V. Habilionar Jr., Principal 1. Balugbugan! Para sa iyo, Ma'am Lloyda and Sir Robert. Thank you po. Thank you so much po. Pwede na umuwi. Ito sila ma'am na po ang balang magbigay dyan kasi mga absent po yung Magkuha ka ng isang ano. mga may-ari. Tapos yung mga nakabox po na yun ay sa Sitio Albonan. Hindi, bibigay yung kailangan. Sitio Albonan, guys. Ay, Sitio Natog pala yun. Sa... Ayan guys, may binili rin kaming solar. Ma'am, ito po is na iwan para dito sa Eskwelahan Albunan. Bali, tatlo po ito. Kaya po, yung mga Hindi. kung paano magsabi. Sige po. Tatlo po ito na 300 watts. tapos itong sabon and tapos yan. Ilagay mo na lahat dyan. Ito po may iwan is sa mga absent. Wala, may mga hindi ko kasi nakapunta dahil lang sa training daw. Thank you so much po, Sir Robert Van Orden, for the school supplies of our student learners. In behalf of Albunan Elementary School Teaching Force and our Principal, Sir Dominador V. Habilionar, together with the parents and students, thank you so much po. We love you, sir. Hello, Ma'am and Sir. Thank you so much for the blessings, for the school supplies, and for the food that you gave to our students in behalf of the teaching force of Albunan Elementary School, Natog Extension, and our principal, Dominador B. Habilionar Jr. Thank you so much, and God bless your family. Thank you po, ma'am. Thank you po. Yan, itong sobrang tinapay guys, iwan na natin sa mga tatay na nagbibrigada. Nagtatrabaho sila dyan sa ano, gumagawa ng bakod, tsaka kape at asukal. Hindi mo pa kinain bro. Nagpainom ka. Ayan. Alam naman yung mayroon na sa kanila na Yan, doon na kami guys magla-lunch sa ilog. Ma'am, thank you po. Mauna na po kami. Salamat po. Sige po. May nagsunod na 2 buhig guys. Meron kaming kan, George. Diyan, yung itlog. Umabol si Papa Dan. Galing kasing bayan, nagpa ano. La. Buhatin mo yung isa yung nalaklak. Daming ayuda na indang. Halo-halo na dyan ang ano muna naman ah. Di ba sabi walang baboy? Halo-halo na naman. Isang basket na tinapay. May itlog. Isang basket na tinapay. 2 sakong bigas. 2 sakong bigas. Grocery. Isang tray na itlog. Isang timbang tinapay. Buksan natin. Ano mo tita? Hina, pailan po ng gulak. Hina, buksan natin to at nakita mo yung grocery mo. Malaglag ah. Ata. Oo, ilagay dyan. Masama sana yan. Sa bata, may mga bata pa naman. Si Perry.
Ay, hindi pa yari. Ayan, dyan ka na naglipat sa kabila. Oo. Ay, di mas maganda. Ito, ginagawa niya yung ano, bahay nila, panibago. Kilindang yan. Huwag mo nang paanoan ng, tapos bakuran mo, para hindi makaano ang baboy sa silong. No? Para yung baboy dito na lang. Sa'yo ba kayo Oo. mga yan? Yung alaga nyong hayop na baboy, wag nyong iikwan dyan sa Oo, silong. para hindi marumi. Magbaho kayo dyan. Pangit sa mga bata yun. Dapat may sarili silang ano, kulungan o kaya itali Pala yun, mo. may bago ka ng tirahan. Kataba ni Tanggula. Ng mukha. Ndang, patingin dang. Hindi mo baboy yan, kuya? Hindi na rin nagakuan. Kay Lloyd lang talaga yun, yung nagumbok. Yung gulok ina. Para makita mo yung laman nito. Op. Okay. Okay, meron ka na namang sabon mabango. Oh. Oh. Sabon panlaba. Ito yung shampoo pang buhok. Kape ni Oh, kanya. dami. Kape na rin yan. Kape ba yan? Ito yung panlaba. May Milo. Oh. Wow. Akin lang yan. Sabi sana siguro. Ayun ang kasiyahan niya. Naubos na yung toothpaste niya, ina? Yan o, yan. Hindi natin ilabas kay... Oh, magulo ba? Masikip kung kanilang bahay. Hindi natin mailabas ang buso. Ito yan. Oh. May dilata, may toyo. Ayun, may asukal pa, oh. Malalaki ang tuyo, mantika, Mantika. kape Oh, yan, oh. Yung paborito niya talaga yan. Yung mga paborito niya. Yung ano natin. Yan, Milo, pang bata. Para sa bata yan ha. Sa bata. Ano tayo, hindi ka pa buntes? Buntis ka na? Buntes? Buntis ka tayo? Buntis ka? Buntis? Hindi nga. Buntis ka? Magdala kami ng damit pang bata. Buntis ka, ina? Buntis ka? Ah, oo daw, buntis siya. Ilang buwan na? Ilang buwan na? Ha? Buntis? Ano? Anim na buwan. Sayo ka nga tayo? Simula nung nag-alis kami? 6 months na yan? Daw wala man. Simula nung nag-alis kami dito? Tayo ka nga, patingin nga. Pero tayo dang. Dang. Tayo ka nga, ina? Tignan lang. Ate, oh. Gusto ko lang i-confirm. Salamat. Salamat po, ya. Na, masikog gayam ni Julie. Ni Julie. Sino kayo nang balang mag ano nito dun sa luba? Huwag nyo nang kalat ano nandito, may mga dilata dito, tauyo. May asin din dito, mage. Ito, may chocolate sa mga bata. Tendang, oh. Ito, mantika to no? Mantika, suka, tauyo dyan, oh. Tapos may mga dilata dito sa loob. Ha? Noodles. Noodles. Ito, sa mga bata rin ito. Ito, bitchen. Huwag mo ilagay lahat yan. Yung isa ilagay mo, yung isa kainin. Oh, pig, bakwan. Asin. Asin. Importante ang bigas kaya yan ang dinamihan natin. Oo, yung bigas nyo, baka ano ha, bastuin nyo lang ha. Para sa inyo yan. Sana sa sunod na pagbalik namin, ayos na yung bahay mo, kuya. Ayusin mo na yung ano mo para makalipat kayo doon, no? Para hindi, ano kasi, pag ganyan, marami sa ilalim, nalalanghap ng mga bata, mamaya nagkasakit. Kawawa kayo. O yan, ibukod ang mga sabon sa pagkain, ha? Ito ang mga grocery, mga doon na yung mga kape, asukal, gatas. Yung sabon, ibukod nyo doon. Ha? Salamat eh. Thank you. Thank you. Kay Ma'am Leila. Pagkain na. Yan. Thank you daw po Ate Loida dahil may pagkain na naman daw po sila. Masaya ka ba, Tay? Paano yung saya? Yung ngiti? Sige kuya, mauna na kami. Jay! Masikog si Ina, ikaw kilang ka. Sana all. Hanggang sana all na lang.
6 months, kailan tayo hindi nakabalik dito pa? Ay, lipat sa bahay niya. Buntes si Ina, guys. Sana all. Sana all daw, sabi ni DJ. Celebration, vacation, para maligo. Harabas. May nakita lang ni JD. Harabas style. Ah, Roy. Haligo ka na? Wala ka, mamaya kinuha ka ng ilog. Wala kang kasama. Mga anong guys. Gutom na ang mga buhid. Habol si Balong ha. Habol ka lang, galing bayan. Nag-iyak ka lang. Cum laude sa ate ma. Ay, cum laude. Suma. Big honors. Busog ang mga ina. Busog. Pagod na kuya. Baka matinikan siya. Sayang ko. Sayang yan. Yung batang sunod ng sunod oh. JD! Ha? Sunod ka lang sunod? JD! JD! Beautiful eyes! Flying kiss. Beautiful eyes! Oo. Tagal na rin kasi. Oh, beautiful eyes. Ano na lang, flying kiss. Bye-bye. Bye-bye. JD! Babanya break ka dahil. Sarap. Hindi ka ba ringgit? Ang sarap po. Ang lambot. Thank you. Hug na hug si Teddy. Ay, sarap. Ganun ko yung likod. Mahilig na maganda niya. Nagpitan niya pa yung ano niya, hawak niya. Tapay lang kagipat pa ya. Ay, kagat na hindi yata. Wow! Remember? Kaya anong ginagawa mo?